Hey! So, thank you po doon. Familiar ba kayo dito, guys? So, this will be our lunch. Ito ay bunga. Bunga ng malunggay. Yan. So, ito yung murang bunga. Pag ganito siya, pwede mo nalang putol-putulin. Pwede na yan, ready to cook na. Hindi kasi matigas itong kanyang balat. Pero ito, ayan. So, ganito siya. And then, pag mas malaki na, magulang na yon, matigas na. Ito, in between, magulang na yun, matigas. Ayan. So, babalatan. Babalatan lang natin siya. Ito itsura. Paano ba siya binabalatan? Tadaan! Ayun. Matigas kasi yan. Masakit sa ano? Ngala-ngala. Pero masarap. Sustansya. Medyo, ba tawag doon? Nutty. Nutty flavor. Paano yan niluluto? Malalaman nyo mamaya. Paano ba luto niya ngayon? Pinakbet? O ano? School Buridubud, Ilocano. Ano? Buridubud. Buridubud. Ayun. So, ang luto natin ay buridubud. Anong kasama nun? Kasamang kamote. So, meron yon. Sitaw, okra. Kasamang kasi walang kamoteng... Ano to? Kamoteng yellow. Yung puti yellow. kamote. Basta kamote. Kalabasa, kung walang kamote. Or kalabasa. Walang kamote. And sitaw. String beans. And okra or lady fingers. Our version of Buridubud. Buridubud. Yan. Ano? Greenpeace, ang tawag sa Green peas? Sitsaro? Char. Ano? Ano siya? Matigas. Matigas at mapait. Sasabit to sa ngalangalan nyo. Hindi nyo tinanggal yan. So, pagkain nito parang ice pop lang. Sinisip-sip. Yung ganun. Hindi nyo to nakakain ng buo. May mga ano to, residue. May naiiwan. Demonstrate mamaya kung paano siya kainin. Ayan. So, ito na ang ating ingredients for our, ano yan? Buridubud. Ano pa iba nadagdag doon? Karne? May karne ba yun? May isda? Pwede. Kung gusto niyong karne, ang sao. Pwede nyo lagyan ng karne, pwede nyo lagyan ng isda. Leftover fish, yung grilled fish, or liempo, kung wala kayong, diba? Yan. Malasa lang. Ang palasa lang. Pero kung ayaw nyo lagyan, okay lang din naman. Yan. Tapos, ang main staple, bagoong. Yan. Patis. And the sea. So, yun siya. Mamaya, pakita natin kung paano yan niluluto. So, ito na yung ating karne. Naglagay ako ng konting mantika kasi ayaw niya magmantika. Okay. Now, add natin ang ating ginger.
ginger, guys. Para ka lang din nagluto ng pinakbet, no? Minus the other ingredients. Sibuyas. Yan. So I like to put my karne on the side. Tapos, add natin itong kamatis. So, a trick para mabilis anong tawag doon? Matunaw, lumambot, or mag-disintegrate yung kamatis is to add a little bit of salt. So, yun yung gagawin natin. Lagyan mo siya ng konting salt para mabilis siyang maghiwa-hiwalay. So, ano lang siyang just let it heaten up and simmer. Diba? It's time to add our veggies. Ito yung kamote. Cubes. Yan. Ito yung kung konti ang tubig o marami. Sa inyo, kung gusto yung damihan o untian yung tubig. Just enough. Kasi marami pa tayong dadagdag na gulay. And then, let it boil. Cover and let it boil. Let it boil. Konti. Pagkakulo, lagay na natin yung ating bunga ng malunggay. Tapos pakuluan nyo ulit. Tapos ilalagay natin yung natitira natin mga vegetables na sitaw at okra. Ito na siya, guys. Inagdag lang natin yung okra at yung sitaw. Tapos pakuluan nyo ulit hanggang lumambot. And then salt to taste. That's it. Kung sa inyo, kung gusto nyo pala lagyan ng bagoong. Pero ngayon, sa version na to, hindi namin nilagyan dahil may batang kakain. Ayun lang. Enjoy!